Kahapon, pagkatapos po ng funeral service dito sa umaga, ay pumunta tayo sa sementeryo, napakadaming tao. From there, pumunta tayo ng Barangay Pungto, napakadaming tao. Mula doon sa Arco hanggang sa bahay nila Tita Daisy, 2 ang pila ng tao. Grabe, no? Matindi kayo magpadaya ti taga Pungto, kakabsat. Opo. So, after the funeral, I gathered our pastors, my staff, and some of the key people who were present during the funeral service for a meeting. Diyan sa likod. But we had a picture yesterday. We had a meeting yesterday here at the back. Kasi po, even after the National Baptist Day, may mga meetings ako. Last Friday night, while we were having our necrological service sa Pungto, I was meeting with some of the people here. Nag-evaluation kami with what happened in the National Baptist Day. So it's been a series of meeting. And it will be a series of meeting. So kahapon, nag-meeting kami. At nag-reflect po kami kasi alam niyo po, last year, yung ating tema, sinong nakakaalala, sabihin nating sabay-sabay, Living God's Plan. Together we strive for excellence. The word is excellence. Hindi lang po siya naging topic sa mga preachings at seminar. Naging trend ng church ang excellence. Narinig po natin yan sa mga lesson, sa mga equipping, sa mga meeting, seminar. Excellence. Doing things better. Pinagbubuti natin, ginagalingan natin ang ating pagmiministry at paglilingkod sa Panginoon. At hindi lang yan, all aspects of life, ginawa nating topic ang excellence. At hindi po yan nangyari lang sa topic, naging trend sa church natin. Kung baga, yun yung track. Everybody say track. Alam niyo yung track. Kung baga ano tawag dito? Trend. Meron siyang riles. Yun yung sinundan natin. Kumbaga sa mga nag-hiking, trail, yun yung sinundan. At sa biyaya ng Panginoon, nakita natin sa ating personal na buhay. Umangat ang ating spiritual life. Yung klase ng ating pagsisilbi. The choir, the usher, AV, hindi pa ganap, hindi pa perfect, pero towards excellence. The theme, accomplish so much. At alam nyo po, sa biyaya ng Diyos, naging obvious ang ginawa ng Panginoon sa ating church, sa maraming mga pastors at maraming mga churches, nakakilala ko at nakakakilala sa akin. And to God be the glory. I do not say that para i-feed ang ego natin na magyabang, that wow, mas mataas tayo, mas magaling tayo. Hindi po. We did not ginalingan para mas magaling tayo sa kanila. Ginalingan natin dahil ito'y para sa ating Panginoong Diyos. And obviously, many pastors and churches have seen how HBBC lived up to our theme, excellence. So habang nagre-reflect kami kahapon, masaya kami. We were so happy. Kahit pagod, busog yung iba. Alam mo, pag busog ka, inaantok ka, di ba? Pero sila po hindi inaantok. Masaya kami. The mood was great. The spirit was high. The atmosphere was full of excitement. That was our meeting yesterday. Kasama yung ibang mga keymen. Basta yung mga present sa funeral na nakita ko. So, lika, meeting time. So we had that meeting. I asked them a question. Very serious, but very good question. I asked them this. I said, in what area of your life does God want you to grow and abound this year? Yun yung tanong. Anong aspeto ng buhay mo nais ng Diyos ikaw ay lumago at mag-umapaw? The word is, everybody say, umapaw. That is abound. I wanted to ask them the question because if you want to go further in life, you need to have self-reflection. Most people ang meron self-pity. No. Get out of your self-pity. Magkaroon ka ng self-reflection. Magkaroon ka ng tamang self-awareness.
magkaroon ka ng tamang self-image para magkaroon ka ng tamang direksyon sa buhay mo. When you go self-pity, may stuck ka dyan at hahatakin mo ang iba pababa. Do you understand? Your family, hahatakin mo pababa. The people around you, hahatakin mo pababa because of your self-pity. I'm not saying that self-pity must be condemned. But if you're in the situation, naintindihan ko, with the many problems we have, the many trials we have, kahit naman sino, makakaisip ng ganon. Pero ayaw ng Diyos, doon po tayo sa ganong kaisipan. So I tried to bring my staff, the pastors, and those key men, to a self-realization and self-evaluation and self-awareness. So the question again is this: in what area in your life does God want you to grow and abound this year? So isa-isa yan. Pero ako yung nagsimula. I started the roll calling. Sabi ko, okay, sisimulan ko sa akin sarili. 3 areas God wants me to grow. Intimacy, family, ministry. Wow. Can you say that with me? Ayos, di ba? Intimacy, family, ministry. May rhyme sa dulo. E. Sabi mo sa katabi mo, E. Nag-toothbrush ka ba? Okay. Intimacy, family, ministry. These areas, I'm excited to grow. I'm excited to abound. In my intimacy, kako, the Lord wants me to grow deeper in knowing Him. Knowing Him. Makilala ko pa ang Panginoon in the area of sound doctrine. Ibig pong sabihin, i-review ko po ang aking napag-aralan about the church. About future. Everybody say future. Alam niyo ang future? Hindi bukas, hindi makalawa. Future in the Bible means what Christ will do in the future. May rapture, may tribulation. Kung narinig nyo na yan, millennial reign, Armageddon, yung pong bottomless pit, mga 7 horse, nandyan po ang white horse, red horse. Wala naman dito, amen? Lahat yan. And as I will dig deeper into the doctrines of the Bible, I do not just go for knowledge. I will learn to know Jesus more. Ang gusto kong mangyari po sa aking intimacy with God, the deeper I learn the Bible, tumatamis po ang aking relasyon sa ating Panginoon. Yan po yung intimacy. At ang panalangin ko po na ang pag-aaral kong ito ay mag-overflow, abound, at mairanod kayo kadetoy nga intimacy with God. So I will not only grow, I will abound. Yung pong overflow ng buhay ko, kayo po'y maaambunan ng pagpapala ng aking intimacy with God. Pangalawa, family. I am so excited to strengthen my marriage, relationship with my wife, my parenting with my children. Naniniwala po ako na kasama ko ang pamilya sa paglilingkod. Naniniwala din pa kayo dyan na dapat kasama nyo ang pamilya nyo sa paglilingkod? Kaya dapat tayong mga tatay, i-aim natin na lumakas ang ating mga pamilya. Lumakas ang relasyon natin sa ating asawa. Lumakas ang ating mga anak sapagkat papaano mo patakbuhin ang sasakyan nga aggewang-gewang kakabsat, agrakaya. We need to strengthen our families. And I'm so excited to grow in that. And thirdly, ministry. Sabi ko sa kanila, there are 3 areas where God wants me to grow in my ministry. Pakinggan niyo po. Ito yung sasabihin ko sa inyo, not to brag. Sapagkat, anong bang ipagyayabang mo rito? Alam mo, listen to me. I always say, pag lagi mong iniisip na mataas ka, dadaling ka sa direksyon ng yabang. Ang lagi mong isipin, responsibilidad. Anyway, on the area of ministry, I feel God is enlarging my responsibility in these 3 aspects. 1, to the heathen. Pag sinabing heathen po, ito yung mga unsaved. Mga hindi pa nakakilala kay Kristo, hindi pa nakarinig. Kaya malamang this year, baka mabubuksan na po natin ang HBBC Canada. Malamang this year, baka mabubuksan po natin ang HBBC Manila. We will go to the heathen. I'll continue to go to the heathen. At pagdating po dito sa heathen, ito yan, number 1,
communities. Tutuparin ko yung pangako. Lahat ng barangay chairman sa buong Bacara, bibisitahin namin yan ng isa-isa. Lahat. Oh. Baka akala nyo, nagpapahinga na si Pastor. Anong magpapahinga? Sa langit na tayo magpahinga. Sabi mo sa katabi mo, sa langit ka magpahinga. Oh. Lahat po yan by God's grace. Manipul Barangay 4, 5, 6, at yan ang mga barangay chairman. And I will be asking Pastor Bear, lahat naman ng chairman doon. Pastor Dennis, lahat ng chairman. Community. I am excited. Not only community, campus. Ba, talagang mga young people, pupuntahan natin yan. Ano pa? Companies. Oh, kasama dyan ang LGU. At ano pa? Countries. 4 na C. Community, campus, corporate world or companies, and countries. Lahat po yan. Ganon po kalawak yung responsibility na inaatang ng Panginoon sa akin na aking dapat maabot. By His grace. Pangalawa, hindi lang po sa heathen. Pangalawa, ang ating church. Our church and ministry. Yan. Pagdating sa ministry, our church. Anong gagawin ko po? Sabi ko sa kanila, gagawin natin to. Kung hindi every week, every other week, let's have a continuous learning. I will call the pastors to come, my staff to come, all of them. I want them to be blessed with the growth that is happening in my life. Nais kong ibahagi ang improvement at transformation na ginagawa ng Panginoon sa aking buhay. Hahatakin ko yan lahat sila pataas. Hindi ko sila itutulak. Kasi kung tinutulak mo, nasa baba ka, mando ka ng mando. Ang pastor hindi boss na mando ng mando. Hinahatak niya ang tao. Kung nasaan siya, dito kayo mga kapatid, gawin natin ito. Ganyan ang pastor. Ganyan ang leader. Hindi yung mando ka ng mando. Gawin mo to, gawin mo to, gawin mo to. Of course, in leadership, there is delegation. But within the context of what? Nandun ka, hinahatak mo sila sa iyong ginagawa. Yan ang pastoral leadership mga kapatid. Kaya sabi ko, hahatakin ko kayo lahat. Amen? Yan, excited sila. Oh, ikaw Pastor Dennis, ikaw Pastor Bear, may ibibigay akong libro sa iyo next week. Basahin nyo yan. Nakatulong sa akin ang libro na yan. Babasahin nyo ang librong yan. Amen? Basahin ng tubig. Amen? Okay. Anyway, so we continue our equipping sa church. We continue all our care group leadership and all. Kaya mga kapatid, inaanyayan ko, mamayang hapon, let's have a conditioning orientation. I need you to be here. Adot dapat mayurnos ti bibiyag tayo kabsat ken mailot. Adot sawsawiriti at dumakada kayo. No kumaulo, adot kuto ti biyagyo kakabsat. Masapul yut patarimaan. As true. Wag ako ang pahirapan niyo sa mga hindi magandang attitude ninyo mga kapatid. Kinakailangan tayo lahat, let's grow together and mature together. Naunawaan po ninyo. So, sabi ko, wow, yung heathen pa lang matindi na. Eh, itong church pa. We'll continue to edify. Everybody say, edify. Alam niyong edify? Papalakasin, patibayin, ititrain, i-equip, at expand. So, hindi tayo maka-expand pag hindi tayo edified. Amen po ba? Okay. And that's heathen, church and ministries. Pangatlo mga kapatid, responsibility, other pastors and churches. So I am seeing my life, the Lord will use not only to reach more places with the gospel of Jesus Christ, of course kasama family, kasama ko kayo dyan. Hello? Kasama ba kayo sa mga bagay na to? And church. Itong ministries natin, but I'm also seeing myself by the grace of God, accepting a responsibility from the Lord na makatulong sa mga pastor na willing matuto. Recently, in the Bible Mode, I talked with some pastors. At alam niyo po, I'm so glad. May mga young pastors who are willing to learn. Willing to be trained. And I keep telling them, you know what, Pastor? You need money, but that's not all that you need. You need learning and education. And that's what I'm going to do. Marami pong mga nag-iimbita sa akin, kung maaari ayaw ko. Kung ako lang,
because I want to focus on our church. But it seems to me right now, and I'd like to share this with you mga kapatid, para when you see your pastor not present in one of the services, he is in a church preaching to a pastor and the church. At pag wala si pastor, wag naman po sanang wala man lang kayong sense of responsibility. Inaasahan ko ng mga care group leaders, hindi sila humahatak pababa, kundi humahatak din ng mga nasa baba upang itaas sila. Ngahan na isudat padagsan, o di ka tumulong agbagkat tinadagsan. Amen ba mga care group leaders? I'm telling you. So, halimbawa, last Sunday of this month, may isang pastor nag-invite sa akin. Oh. Hanggang ngayon, sabi niya sa akin, Pastor, pupunta ka ba? Kasi kung hindi ka pupunta, kahit recorded na lang, okay lang sa amin. Akalain niyo yun? Pastor, church, kahit daw hindi na ako pupunta personal, i-record ko na lang daw, panonoorin nila, basta ako daw ang speaker nila. Grabe, di ba? Sabi ko, parang nakakakonsensya naman tong ginagawa mo sa akin, Pastor. Di ba? Hindi siya nagde-demand, pero nangongonsensya. Mas mabigat yun. Parang ganito yan, nagpailot ka, mano, kunamkat, bahala ka na. Mas mahirap yun. Kaysa yung sinabi niya na lang, 200. Alam mo, di ba? Pero kung ang sarap ng paghilot niya, magkano? Bahala ka na. Mahihiya ka namang 50 lang, di ba? Hira, matalino yung pastor na yon. Anyway, so probably, wala po ako sa last Sunday ng buwan na ito. Opo, hindi ako siguro magpipreach. Kung hindi, re-record ko na lang yung preaching sa inyo, pupunta ako doon. Right? But that's a responsibility na nakaatang po sa atin. Hindi naman po pwedeng ipagkaitan natin ang mga kapatid nating mga manggagawa, pastor at mga churches, ng mga po pwedeng makatulong sa kanila sa paglago, pag-angat, ng kanilang mga gawain. Kaya pagdating po sa bagay na ito talagang, wow, double time ako sa pag-aaral, double time sa pananalangin, double time sa paganda. Kaya magtulungan tayo. At alam nyo, napansin ko ito, na-realize ko ito, totoo ang Biblia. Pag inuna mo talaga ang Diyos at ang kanyang gawain, iaangat kanya. Bahala siya sa buhay mo. Kaya siguro marami sa atin, hirap na hirap, iangat ang buhay. Ba't kasi ikaw ang nag-aangat ng buhay mo? Diyos ang mag-aangat ng buhay. Ang atupagin mo, seek ye first the kingdom of God. Prioritize mo ministry. Unahin mo gawain. Unahin mo ang Diyos. Diyan ka dapat manguna. Diyan mo pagbutihin. Iaangat ka na lang ng Diyos. Naunawaan nyo yan mga kapatid? I don't want to say that further sapagkat baka mag-i-instill lang ng pride at ego sa atin, but I hope you understand my point. So after I shared with them, nakangiti sila, tumatango-tango, nag-iisip, o kayo naman, Pastor Dennis, nauna, Ma'am Sheena, lahat yan sila. Yung mga staff, nandiyan pa si Doc Lester, nandiyan pa si Engineer Dino, di ba? Yung iba. Okay. So isa-isa, one by one, may nakita ang bawat isa. One by one. May nakita sila sa kanilang buhay. At ang panalangin ko po ngayon, may makita rin kayo sa inyong buhay. Sabi mo sa katabi mo, sana may makita ka ngayon. Oh. Each one saw something in their life. Each one, mga kapatid, walang nagsabi sa kanila, I'm already okay. Diba? Hindi nila sinabi, okay na ako. No. Sapagkat bawat isa mga kapatid, na-realize nila, there is more. So we come from a theme of excellence. I introduced to you our theme for this year because pag sinabi mo kasing excellent, parang wala nang mas mataas dun eh. Di ba? Anong mas mababa sa excellent? Di mediocre, di average. May mas mababa sa average, poor. Kaya pag pumunta ka sa excellence, parang wala nang mas mataas dun. Kaya kako hindi. Ang tema natin this year ay ito. Drum roll. Lagay mo na. Pa! Ayan. Everybody read. Together, we strive to grow and abound in Christ. Palakpak naman dyan. Oh, yan. Oh, yan ang ating tema sa taon na ito. Together, we strive to grow. Yung tanong ko sa kanila, yun yung tema. Oh, di ba? Sa anong area ka dapat mag-grow? Sa anong dapat ka dapat mag-abound? Yun yung tema natin this year.
Ngayon, 1 Thessalonians chapter 3 verse 12. 1 Thessalonians 3:12. Everybody read, go. And the Lord make you to increase and abound in love one toward another, toward all men, even as we do. May specific na sinabi dapat tayo mag-abound. In love. But the key word is abound. Anati ayat yung kakabsat. Umat ado no bumasbasit. As you go through problems and pain, duwakdakil ayat yung no sumaksakit na agamyo. Are you growing better? Are you growing bitter? See? Abound in love. Next, Philippians 1:9. Ano sabi? Read. And this I pray, that your love may abound yet more and more in knowledge. Ito ba? In all, alam mo ang judgment, mahalagang ingredient sa taong matalino. Namagamanta kaabay mo, matalino ka ba? Alam niyo yung isang katangian ng taong matalino, meron siyang good judgment. Everybody say judgment. Ang ibig sabihin ng judgment, yung in everything, you always make a right decision. Yan ang ibig sabihin ng judgment. You weigh things. You foresee things. You analyze and diagnose things and make the right decision. Kailangan po natin ng tamang pananaw. Let's increase and abound so we can grow in judgment. Amen po ba? Amen. Kahit alam niyo po, kagabi, bago kami natulog, so funeral sa umaga, meeting sa hapon, hanggang anong oras na natapos? Magpa-5 na nung natapos kami. Mula 1:30 ng hapon hanggang 5, meeting, mentoring ako. Pagdating ng gabi, I told my wife, tawagin mo na yung mga bata, let's come, let's have a family devotion. Sino sa inyong nag-family devotion na this week? Congratulations to Tito Benedict. Nag-family devotion na sila. Nasaan na siya? Ayan. Gusto ko sanang kumustahin si Tita Beng eh. Saan si Tita Beng? Okay ba? Okay. Si Tito Benedict, success yun, achievement yun. Nakapag-family devotion na po sila. Mga kapatid, hindi ko kayo pagagalitan. Bahala na kayo. Gusto nyo mag-family devotion o hindi. Pero ito, maganda na mag-family devotion kayo bago mag-12 o'clock midnight ang araw na ito. At yung topic sa mga family devotions natin ay ano? Goal setting. So last night, lahat ng mga anak po namin, me and my wife, we ask our children, in what area you should grow and abound this year? Simulan namin si Kirk. Paano ka ngayon mag-grow? Una, sa iyong personal devotion. Pangalawa, sa iyong pag-aaral. Pangatlo, ministry mo. Pang-apat, dito sa bahay. Same thing with Catherine. Same thing with Kiyon. And then we prayed and committed the goals of our children to the Lord. Amen po ba? Atupagin niyo po ito. Kung hindi nyo inuatupag ito, may iba kayong inaatupag sa buhay. And I tell you what, kung marami ka lang inatupag na hindi ang kalooban ng Diyos, nagsasayang ka ng oras, pinapagod mo ang sarili mo, pinapaikot-ikot mo lang ang buhay mo. Don't pay attention to things you should not be, but you've got to pay attention to things God wants you to pay attention to. And for that, you will have progress in your spiritual life. Are you following? So anyway, moving forward, etong ating topic, ulitin natin yung tema ulit. Everybody, ready, go. Together we strive to grow and abound in Christ. Okay. Unti-untiin ko at isa-isahin ko po ito. What does it mean to grow and abound? Yan ang una. What does it mean to grow and abound? Alam niyo po itong salitang grow. Everybody say, grow. Yan ang dapat mangyari sa ating lahat. Growth is intentional improvement. I like the word improvement. Okay? Growth is intentional improvement. Many people are only growing up, growing old. Many people are growing old,
but not growing up. Let me say it again. Many people are growing old, but not growing up. Tumatanda, pero walang pinagkatandaan. Hello? They are getting older, but not better. Alam niyo ang dapat gusto ng Panginoon sa atin this year? That you become better. Not a better version of yourself, but better in the image of Jesus Christ. Pag sinabi mong better version of yourself, it's about you. But when you talk about the image of Christ, kino-compare mo ang sarili mo, gaano nakalapit ang alignment ko sa imahen ng ating Panginoong Hesukristo. That is spiritual growth. Are you with me? So wag po sana na tayo'y getting older, but never getting better. Halimbawa, Kristiyano ka, tumatagal ka sa church, gumalgalas mo't ugalim. Dumadami ang naatendahan mong seminar, mas lalo nagiging pabigat ka. Hindi po ganon. Ang maganda ay yung habang tumatagal ka, nakikinig ka, mas nagiging asset ka. Because you're learning to grow. And by growing, you are fixing many things in your life. Are you with me? Okay. Para mas makatch nyo yung punto ko. Alright. Let's compare your life this year and last year. Tatlo lang ang pwedeng mangyari dyan. Number one, either your life this year will be better than last year. I'm referring to your spiritual life, ha? Yung ating faith. Yung ating paglilingkod sa Diyos. Yung ating pagtupad sa Kanyang kalooban in the aspect of family, career, all aspects of life. Makita tayo, tig-work niya po Diyos, tibiyag tayo. Either you will grow better than last year. Everybody say, better than last year. Number two, you will grow worse than last year. Wow. You will grow worse than last year. Medyo pangit na yung spiritual life mo last year, mas pumangit pa. Gusto nyo ba yan? Evaluate yourself. Baka nagsisimula pa lang ang taon, eto na yung direction ng buhay mo. You're going worse than last year. At hindi ako ang dahilan, bakit ka ganyan? Hindi rin Diyos ang dahilan, bakit ka ganyan? Hindi rin turismo, hindi komunismo. Ikaw mismo ang dahilan, bakit ka ganyan? Kaya huwag mong tanungin, ba't si pastor ganito? Ba't ganito? Tanungin mo, ba't kasi ako ganito? Kaya ako hindi umaangat, kasi ako ganito. Ikaw ang dahilan. Kung bakit worse ka than last year. Walang iba. People can do wrong to you. But if your attitude is wrong, then it makes it worse. But even if people will do wrong, but when your attitude is right, then you win the war. So are you going to grow better than last year? Worse than last year? Or number three, the same like last year? The same. Isipin nyo yan. Ganyan lang po kasimple yung word na grow. Baka akala nyo, grow. Simple, pero ang ganda niyan, kapatid. Ulitin natin ha. Lagay mo yung tatlo. Lagay mo na. Ayan. You will either grow, you will become better than last year. Kahit yan lang may uuwi nyo, naku mga kapatid, ang sarap po niyan. Am I going to, for example, as a choir member, I will be better than last year. Kung dati hindi ako marunong mag-tremolo, ngayon, Kung dati hindi ako marunong mag-head tone, mag-diaphragm tone, ngayon matututo na ako, I'll be better than last year. Amen, Tata Ens? Kung ikaw naman ay usher, di ba? I will improve myself this year. Amen? Improve ko yung pakikitungo ko. Kanina nga nag-meeting kami ng mga usher. Alam nyo kako, pag ikaw ay usher, dapat para kang nakahay. Ano yung sabihin na nakahay? Nakatikim. Nakadrop. Ang punto ko, be alert. Kasi tignan mo yung taong nakahay. Ganyan ang mata.
Alerto eh. Tama, Brother Anton? Oh, hindi ko naman sinasabing ganun ang mata nyo. Sabi ko, alert. Kasi minsan yung mga ushers natin, praise God for them. Sa sobrang saya, tuwa nila sa service, nakalimutan nila yung trabaho nila. Amen. Amen? Improve myself this year. Better. Amen? Oh, kayong mga members na lililate. Ano, ganyan pa rin? O nakarkaro? Dati 5 minutes late ka lang, ngayon 1 hour. Worse than last year. Hindi ka nag-grow. Hello? Oh. Kaya kung dati, 10 minutes late ka, sana ngayon 5 minutes na lang. Pangit pa rin yun. Huwag ka nang malilate. Amen? Eh kung dati late ka, alam mo kung bakit nalilate ka? Mindset yan, kapatid. Number 2, character. Ayusin mo yung mindset mo, ayusin mo yung character mo, hindi ka malilate. Totoo yan. Kasi isipin mo, mindset mo, ustunto ko na. Talagang malilate ka. Pero pag sinabi mo sa utak mo, 8 o'clock ang service, dapat nandun tayo ng 7:30. Alas 7, group what tayo, hindi ka malilate. Kayo namang mga anak, makiko-operate kayo kasi. Kawawa naman ang mga parents yung pinapahirapan nyo sila. Mapalad kayo kung may parents kayo, ginigising pa kayo ng Sunday morning. Baka isang araw hindi ka nagisingin ng Diyos kahit anong gising ng nanay mo sa Sunday morning. Sige ka. Pasalamat kayo. Kasi ito yung dapat eh, di ba? Oh. Kaya, mag-improve kayo sa time. Better. Hello? O, 8 o'clock ang service, dumarating ka, 7:45. Dapat kayong 7:30 na. Ibig mong sabihin, Pastor, taon-taon umaaga. Oo! After 10 years, alas 4, nandito ka na. Pero ang ganda pong makitang isang tao, getting better. Oh, pero katulad ng sinabi ko, late ka dati, 10 minutes. Ngayon, biglang 30 minutes, 1 hour late. Worse. Dati yung giving mo once a month, biglang blanco. Worse. Evaluate yourself. If there's area where you need to grow, it's in your relationship with God. So yan, yung tatlong yan. Amen? You either grow better than last year, worse than last year, or the same like last year. Late na, late pa rin hanggang ngayon. Mga kapatid, there's some things you need to fix in your life for the Lord. Not for me. Huwag niyong gawin para kay pastor. Tinutulungan ko lang kayo sa umagitan ng mga rules, pag-i-impose, pag-i-implement. Tinutulungan ko kayo. Pero gawin niyo yan para sa ating Panginoon. Hindi ba nakakahiya sa Diyos na kung tao ang nagpatawag sa iyo sa trabaho, maaga ka, pero pag service, pahuhuli-huli ka? Wow. Huwag niyo namang tratuhin ng Panginoon ganyan, mga kapatid. Are you listening? So ang tanong, are you growing? Are you declining? Second Sunday pa lang, nagde-decline ka na. Second Sunday pa lang, lumalala ka na. Second Sunday pa lang, nagiging negative ka na. Hello? You're getting worse. Second Sunday pa lang. Diba? Eh kung tuloy-tuloyin mo yan, baka mid of this year, wala ka na sa church. Hindi dahil pinaalis kita, kundi dahil inalis ka ng sarili mong direksyon ng buhay. Kung hindi, Panginoon, magtatanggal sa'yo. Are you with me? So are you growing? Are you declining? Or are you stagnant? Ano pong gusto nyo? Declining, stagnant, growing? Shout your answer. Growing. So together, we grow. Now, dumako tayo dun sa word na abound. Yung abound naman, kapatid, everybody say, abound. Ang ganda niyan. Ang abound po means to overflow, not only to increase. Kaya nga dun sa verse, to increase and abound. Ilagay mo nga ulit. 1 Thessalonians 3:12. 1 Thessalonians 3:12. And the Lord make you to increase and what? Don't just increase. You need to abound. Ang abound po is the word overflow.
In the negative sense, may mga negative na hindi maganda ang overflow. Halimbawa, nung araw, yung mga Yamaha, nag-overflow. Amoy gasolina. Kahit anong kick mo, papakahirap ka, hindi naaandar. Nag-overflow. May correct? Pag may baha, yung Magat Dam, nag-overflow, hindi maganda yon. May mga aspect na hindi maganda ang overflow. Kaya kung ang pag-overflow mo sa hindi magandang bagay, itigil mo na yan. Hello? Huwag kang mag-overflow sa mali. Huwag kang lumago sa mali. Huwag kang mag-increase sa mali. Kasi pwedeng magamit mo ito sa mali. Dapat doon ka sa tama mag-overflow. Doon ka sa tama mag-increase. Doon ka sa tama mag-grow. Iniisip nyo siguro, Pastor, paano ko ma-overcome ang negative? Hindi mo i-overcome ang negative. Mag-focus ka lang sa positive. Pastor, paano ko ma-overcome ang self-pity? Huwag mong kalabanin ang self-pity. Mag-focus ka lang sa Panginoon Jesucristo. Pastor, paano ko ma-overcome itong pagka-discourage ko? Huwag mong labanan ang discouragement. Mag-focus ka lang sa pangako ng Diyos. Mag-abound ka lang sa tama, mag-increase ka lang sa tama, mag-grow ka lang sa tama, marami ang maaayos na problema sa buhay mo na hindi mo inayos, pero biglang naayos. Hindi. Are you with me? So ngayon, abound. Ang ibig po sabihin ng abound, it means to overflow. John 10:10, ang sabi ng Panginoon Jesucristo, the thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. I'm come that they might have life. Kaya nung tinanggap natin ang Panginoon Jesucristo, nagkaroon tayo ng panibagong buhay. A new life, a spiritual life, an eternal life. A life of relationship with Jesus Christ. Ano sabi na po? That they might have it more abundantly. Kaya sa buhay na to, dito ka mag-e-explore ng abundance. Hindi po sa buhay ng makamundo, worldly, buhay ng satanic, buhay ng iba. Ang ganda ng devotion kaninang umaga. Sinong nag-devotion kaninang umaga? About comparing yourself with others. Huwag mo kasing i-compare, lalo ng sarili mo sa mga unsaved. Dadalhin ka sa buhay nila noon. Sa Panginoon ka tumutok, looking unto Jesus. Focus on Him alone. So going back, that they might have it more abundant. Ang gusto ng Panginoon, yung relationship natin sa Kanya, nakakaranas tayo ng overflow. Kasi ganito yan, listen. For example, okay, pagdating sa faith, everybody say faith. Madi pastor pustiso Okay, di bale? Everybody say faith. Baka may pursit yung pustiso. Di ba? Na lang. Pagdating halimbawa sa faith, pananampalataya, pag nag-grow ka, you have enough faith for yourself. Not faith on yourself. Faith in God for yourself. But when you abound, you have enough faith to make others strong. Yan ang gusto ko sa buhay ko. Not only to have enough faith for myself, but to have enough faith to strengthen others. So enough faith for myself, I grow. Enough faith na maging blessing ako sa iba, I abound. Kaya kung hindi ka nag-grow, hindi ka na nag-abound, humahatak ka ng iba pababa. Yan yung mga membrong liability sa church. Yan yung mga membrong problema, headache ng Panginoon, ng pastor sa church. Pero pag nag-grow ka, nag-abound ka, blessing ka. Yan po yung idea ng abound. Are you listening? Tapos yung word, together. Everybody say, together. Opo. Kasi po, bakit together? Kasi ganito, you cannot grow alone on yourself. Your spiritual growth was not meant to be only carried by you. If you are going to grow, you will need others to help you grow. Are you following? Oo. Kaya nga, we are a church We are a community. Ang tawag dyan, support system. Ang ganda po, kayong mga new believers, may care group leader kayo, ang ganda na may magbibisita sa inyo. Di ba? May magfa-follow up ng inyong mga daily devotions.
Nagpa-follow up kung absent ka, nasaan ka nung Sunday, nasaan ka nung prayer meeting. May mag-e-encourage sa'yo. Sama ka sa hapon, sama ka sa soul winning, sama ka sa Bible study. Ini-encourage ka. Am I correct? With a brother, a sister encouraging you. Lalago ka talaga. Together. Bakit po? Walang dapat maiiwan. No one left behind. Everyone should grow together. Naunawaan niyo mga kapatid? Okay. I will close with this kasi nga, umaldaw. So, na-explain ko po sa inyo. Grow. Nawatan niyo, J. Grown? Tatlo lang pwedeng mangyari sa'yo. Isa dito. Better. Worse. The same. Growing. Declining. Stagnant. Na-explain ko yung grow. Na-explain ko yung abound. Together in Christ. Sapagkat ang ating paglago, hindi po siya self-improvement lang. It's becoming more like Jesus Christ. Na yung ating paglago, tumatamis ang pagkakilala natin sa Kanya. Na ang bawat ginagawa natin, mas na-appreciate natin ang pagkasino niya sa buhay. Pagkasino? Pangit naman yon. Kung sino siya sa buhay natin. Parang alam niyo po itong nakaraang NBD, mas lalo kong na-appreciate ang kabutihan ng Panginoon sa akin. Kasi from the moment I started to talk to pastors, Lord, tulungan mo ako. Di ba? Pag kumilos ka sa puso ng mga pastor, sana po'y magkaisa kami. Amen? Panginoon, tulungan mo ang church. Lalo-lalo po nung naiyak ako nung, kailan ba yon? December 31, kasi late kayo. Sabi ko, mga kapatid, kung ganitong attitude nyo sa National Baptist Day, mapapahiya ang pangalan ng ating Panginoon. Tuwang-tuwa ako nung National Baptist Day, alauna pa lang nagdatingan ng mga members natin. Pati mga pastor, alas 4. Sabi ko, tignan nyo, kilala ang reputasyon ng HBBC at Pastor Proby na pag may binitawang oras, mas maaga sa takdang oras. Ba't ka maaga? Siyempre, kayo ang nag-ano dito, pastor di ba? On time kayo. Alam nilang on time tayo. Amen po ba? Praise God for that. Anyway, lumalim. Sabi ko, Lord, thank you. Mas umuneg. Di pa nakaamok ka na. I praise God for that. But the more we serve, the more we obey Him, kahit mahirap, kahit minsan parang, Lord, kayanin ba to? Sige, kaya. Kamaan mo kami, Lord. Mas lumalalim ang appreciation natin ng Panginoon sa ating buhay. Yun po yung essence ng together we strive to grow and abound in Christ. And I'd like to end with this. Bigyan ko kayo ng isang why. The whole and the rest of the message, itutuloy ko po mamayang hapon. Huwag kayong absent ha. Alas 2 mamayang hapon hanggang 4 o'clock, kita-kits tayo rito. Okay. Let me give you one. Bakit po dapat tayo mag-grow and abound? Let's start with this. All right. No one will grow for you. No one will grow for you. I cannot do it for you. I cannot do it for you. How I wish I will be the one to grow para sa'yo. But I cannot do it for you. It's a personal intention. You need to grow intentionally. Ikaw mismo. Amen po ba? At hindi lang yan. Ang napakaganda pong gusto kong ma-realize nyo mamayang hapon, which I'm going to continue this mamayang hapon po mga kapatid, ay ito. Stagnation is silent decline. Put that. Write it down. Gusto kong magising kayo sa puntong ito. Stagnation is silent decline. Do nothing, you don't realize, by being silent, by pagpaspasuli, paspasui, you're declining. If you don't intentionally grow, hahatakin ka ng carnal nature mo pababa. Hahatakin ka ng pride mo. Hahatakin ka ng stubbornness mo, ng laziness mo, ng lahat ng mga hindi magandang default ng pagkatao nating natural na makasalanan, mga kapatid. Pag hindi ka nag-intent na lumago sa Panginoon, hahatakin ka ng nature mo pababa. That's why you thought like, dito na lang kami, tikam lang soli, ganyan. Akala mo humility yan? Hindi po humility yan. Amen. Hinahatak ka na ng carnal nature mo pababa. Hindi kami mag-i-involve this year.
Kasi ganito. Agpaspasuki ka, hinahatak ka ng carnal nature mo pababa. Hello? Stagnation is silent decline. Kaya ang sabi po ng Hebrews chapter 2 verse 1. Tuloy ko ito mamayang hapon. Okay? Hebrews chapter 2 verse 1. Therefore, we ought to give the more earnest heed to the things which we have heard. Earnest heed. Pagbubutihin namin to, iingatan namin to. Yung mga instruction, yung mga bilin, yung mga challenge, ingatan namin to, gawin namin to. Because if we don't do it, anong sabi ng Bible? Lest at any time, we should let them sleep. Mawawala na lang sa'yo. Mawawalan ka ng ministry, mawawalan ka ng gana, mawawalan ka ng joy of the Lord. Tapos biglang magkukwento-kwento ka. Alam mo, si pastor, pag nagpipreach, lagi akong pinapatamaan, ganyan-ganyan. Puro negative na lang, puro emotional ka na. Hinahatak ka na. Because you did not do anything to grow. Amen. Stagnation will lead to decline. So anong gusto niyo po this year? Grow? Better? Ano tayo talo tayo? Better? Declining? Or stagnant? Oh, mamili kayo. Better? Declining? Or stagnant? Come on, shout your answer. Better? Declining? Stagnant? You want to be what? So together we strive to end in